Maya Babengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo Jennifer Salenga. Arayin na rin mga regular balita ang yaning Miyerkules, July 31, 2024. Miyaliwang tindang asan, masali at safe la pamurin, sumangid ning Bataan oil spill incident. Traffic enforcer, sebala ning motorsiklo king syudad San Fernando. Si Posco, pasaw piya bang apain ton ing suspect. Mabala Kenya swimmer ay Kala Sanchez. Salamat ya king suporta ring Pilipino king gayang Paris Olympic journey. BAI, pinabulaanan ang kumakalat na balita ukol sa bird flu outbreak sa Tarlac. At posibleng pagpapatupad ng fishing ban dahil sa oil spill, ikinababahala ng mga kababaihan sa fisheries sector. Nakaramdam kami ng hirap. Dala ng tubig na maiinom. Ngunit ang mga senyales na lang mas marakal. Miyaliwang aktibidad. Nakabalen, mga karehiyon at Gana ning pandemya. Manyadya pong saub king publiko ing City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad San Fernando king pamaninton king traffic violator amenyabal king metong karelang traffic enforcer. Milyaring insidenteng ay ni king Barangay San Isidro pasado alas 2 ning gatpanapon ngani pong Miyerkules, July 31. Mayakit king video nung makanano na yung sibuk ng traffic enforcer ay Charlie Makapagal na sabatan ing lalaking makasake motorsiklo alang helmet. Imbes na tuknang niya yung lalaki sa dyaning sebalan ay Makapagal ameging sangkana po ning pangatong bana. May kagasgas yan naman iniking katawan. Agad namang migrespondi ing City of San Fernando, Pampanga Health Emergency Management Staff bang midi na niyang first aid i Makapagal. Kinailangan na naman pumidala ng enforcer king ospital bang makapagpa-x-ray ini. Kauna na po ni balita ngayon, nakasabi tayo king telepono, Sir Louie Clemente ing pamuntok na ning si Posco. Sir Louie, maya po oras po kaya kayo ne. Dakla salamat king kaya kayong oras, makibalita kami po. Kening makalungkot ne, ini pong kaya kayong kayabe king obra, Charlie Makapagal ne. Kumusta ne po ngening kasalungsungan, Sir Louie? Yes po, metong pong maya pa kaurasan, Ma'am Jen. At itapit po, nandun pong alas 2, ito sa very unfortunate event po during the conduct of his duty. Kaya kami po metong traffic enforcer involved yapin po kening aksidente. Nanungno ka rin po sinaryada yung binangga, ning supposedly narakpana po sana. O di nalaya pong helmet. At ito po kasing kayang motor. Lunto, malamot ang skeleton niya. Yapin po makanyane sanang apprehend. But unfortunately, diniretso yan po at balamo sinaryada pang binangga, ining enforcer. At may tombaya po. May dalaya po, at first aid po, may dalaya kening superari tamo po, and then right after, pepadala tayo po king JB yung traffic enforcer Makapagal at nandun po katabi niya, makabendaya po ito, dapo po yung kayang bitis, tuling bala mo po ata, may ka-swelling niya po. So, under observation niya po kanini, nung talagang may ka-fracture niya po bitis, but we are hoping na sana, di naman po bakit makapag-obra niya pong daradaretso. Sir, ini po ba ing mumunang pami katagon na may ka-experience yung makanini? Yung kaya kayo pong traffic enforcer, Sir Charlie? Hindi po particular tamang traffic enforcer, first time na po kanini ni. But in general po, king departamento, marakal tamo po experience makanyan. Matter of fact po, atin tapapit pong kanita, may tintangap
paulinapin po ni Kayang Mamagobra bilang traffic enforcer. Pero hindi po ka Charlie, first time pamilyari kay ini. At nandito po, uli nga, si Charlie po kasi relatively babayo-bayo yan pong traffic enforcer. At saka nandito siguro medyo maging agresibo yan, uling higit na ining violator, medyo makikabilisan niya rin po kasi. Baka siya po king inner lane at niya pekikwa na niya pong apprehend. But then again, unfortunately po, may katupay ang medyo masya sa buntok at milyaripit po itang insidente nandito. To think, nagagawa na mo po in kayang obra, ne? Pero Sir Louie, may kwaya po king video, ne? Mupin, atin niya pong plate number itang motor, pero visible niya po ba o lupang aliya? Kita pong kayang plate number, medyo masakit aliya po visible. Ang pag-pocket ang kaya kaming backtracking kayong CCTV po, linubya po kayong barangay Kebiawan nandin. Unfortunately po kasi nandin, nalayang kabading makamobile ng traffic enforcer, anyapin po, niya naman po atalok yan. So, makanya kami pong manyawad na kasaupan, karigya katang pong netizens, karigya katang kasyudad po, kakilala de po, or balo de, kapitado de, itang involved ba tao, baka kanita naman po, mamakibatan niya po kaya responsibilidad, uling po isto itang kayang gewa. Pero sir, may kipag-coordinate kayo naman po ba? Ketang sabi po, ninobya keng barangay Kebiawan, pota tinla pong, nengkaya tinlang CCTV din, pota po akit de, mas malino deng akit, ini pong suspect? Actually po, metong yan po ka rin, plano min po kanyan yan, magpamisita kami po keng barangay Kebiawan, baka rin na po po, paparangay na rin, at balo de. Nungari po kanini, we will exhaust all means po nung ito pong pwede mingawan, bakit at-raise miya po. Ining ginawa po ngayon masating kaya kaming traffic enforcer. Pero paintindi tamo po kareng motorista, kaya po balutan naman nung nanuing batas king dalan, pero itapin po, atin po talagang sadyang masya sa buntok, kareng makanining pamikatagon, Sir Louie, paintindi tamo mo naman po na rin kaya katamong traffic enforcer, obrada po yan gagawan da ngayon, mandato da po, makanano tamo po kaya ang paintindi, kasi kareng makanining instances, malyari namang maglele para pakisabyan impong traffic enforcer, pero itang sagudsuran sasadyan mong sagudsuran bangkanita mo, atakasan mo, in violation mo king batas, ito po ay taging makanitang bagay po, naman sto, makanano tamo pong paintindi, karang kaya katamong motorista, stong gagawa lang makanya kapamikatagon. Opo, totoo po ito. Kami naman po yung departamento. Actually, Ma'am Jet, talagang, kumbaga, major policy niya po kasi, potang violation lang po. Tungkol niya po, or makaparikilya po, keng safety na ning magmaneho, po rin keng kayabe na keng danan. Then po talaga, papa-apprehend nila po talaga. Like, for example, yung pong involved na motorista, uli po nga layang helmet, po inang sabihan nita, niya po apprehend niya, naman po getang narakpan niya, or what, narakpan niya po uling balong ni Eya po safe magmaneho, uling alayapin pong susulot na helmet. Makanya niya po itang imbot mi, kahit din po, makatiyan po tamo po talagang masakit ka sabi, paklimat ulit, dadapit yung kabambangan, para karelaya po itang kaya kaming gagawan, pero aliya po masanding keng datang karela. Itapin po, ingkawan da itang lisyana pagmakanyan at in turn, may kaka-insidente pong kalupananita. Sana po, kareng motorista mo, lagi may pong sasabihan itang disiplina po kayo pa magmaneho, uling nakaltamo po kaya may kayong dalan, aliwa po po yung sarili tamo yung pag-iisip, dapat po, demo naman po kaya may tamong motorista ang gagamit kayong dalan, at demo naman po makipag-obra, pauli na ning buritang maging masalete po yung pulayin na ning traffic sana. May papagrespeto po ako, itapin pong disiplina. Opo, Sir Louie, pota, king oras ay ni, albe na po yung sarili na, king balita, ini pong suspect,
may kapanakit, ne? Pauli na mo po itang kayang kaburyan na makatakas sa king batas. Nano pong mensaheng buriyo pong paabot kaya? Opo, kaya pong involved ba motorista, yung panahos na po ng departamento, nung pwede po makipag-coordinate lang kaya kami. Pisabit tayo po yung milyari at nung maging matalete po yung makipagsalita, makipag-ayos po, sana po maging matalete yung kayariana po ng maging incidenting inine po. Kanyawad ni pong saop na sana, karayang kapamilya na, kakilala na, kalugura na po niya ng involved motorista nung pwede din pong sabagya kami at baka rin tanong ngayon. Nung makadwaya man pong isip magipag-coordinate kaya kami, di kami na pong pumunta mismo kayang pitok langan, baka sabi po, uling hindi po nga grasya na andyan yung balong tanaw po, kahit hanggang animalya mo po or aso po saya yan, itang responsibilidad na marapat, bibiya tayo po. What more po, hindi po tao yung may disgrasya niya. Sana po magipag-coordinate siya po itang tao. Alright, dakala salamat po kaya kayong oras at get well soon po na kang traffic enforcer Charlie Macapagal. Nakal po salamat, Ma'am Jen. Alright, kabalan Sir Louis Clemente, pamuntok na po ning si Posco king Syudad San Fernando. Punta na tara po rin ang balita, sumangid na ning kapigagan na ning bangsa king oil spill incident king Bataan, kampante la pamurin ding kabalen, aligtas ng salwan at kanan, ding tindang asan king Labuad Kapampangan. Any point report. Panigobrandong hinirimi aliw ang ahensya na ng gobyerno ding measure sa dapat gawan, lakwas na karing coastal areas, kay Labuad Kapampangan. Pauli na itinilimbog ang MT Terra Nova king dagat na ning Limay Bataan, ating kargang 1.4 million liters na ning industrial oil, libutad na ning aplit ng bagyong Karina inyong July 25. King may nga labas sa ngaldo, minuna na ng report ng Philippine Coast Guard na miras na muna man ning oil king danuman na ning Hagonoy, Bulacan. Inya bang makapagsadya, malausing koordinasyon daring mialiw ang opisyal king lalawigan. King initial report ni Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC at chula king may 20 barangay karimbalan ni Makabebe, Masantol, Lubao, Sasmuan, Minalin at Guagua ding malyari mi epektuan king oil spill. May 5,200 fisher folks na naman din directly affected. Kaya biya ka rin rin fishermen ang pong fish pond operators. Kabang at sunoman king may 18,000 ding bilang da ring indirectly affected. Ingbala na ning Minalin na kebalon king kayo sang egg basket ning Central Luzon, kilalaya mo naman karas king tilapia. Nasana ka ning lokal na kapanibalan na pasik na nga ning mesabing industriya, anting alternatibo king poultry farming, ang pong egg production, ang may apekton king bird flu karing mga labas ang banwo. At sumangid na ning bantana ng oil spill, alila ka alarma agpangking pamuntok ng iti ay Mayor Philip Nugget. Yung mga kakain regarding their safety, yung naman producer regarding their business. So it did not really bring any alarm sa akin. Para sa akin lang ang importante, alam natin ang gagawin natin at may coordination and cooperation sa mga lahat ng involved agencies at saka LGUs. Yang muna man kalumigaga na kaimbante fish pond ay June nalos. Akin namang Minalin, safety naman rin fish pond keti. Munang-muna makatarandula rin kami, ting tilapia mi. Ing munang-muna kini, si safety mila kayong pamagpalumindan. Bisa man malibatan mo naman king Bataan ng Karelang Pandanum, secure na naman kano rin Karelang Fish Pond, uling at ilang check gates. Munang-muna tinakay mang priso, pangaman ng prisong check gate, king Danum. Agyang milapit king probinsya yung oil spill, makasiguro la kano rin may malanaligtas lang sa luwan at kanan, ding tilapia, iba't Minalin. Positibo yan naman kano inagit alam pasanda iniring memalin, nung sakali mamiras ini Karela. Actually, to consider, of course, my primary concern is yung mga constituents ko sa bayan ko. Pero ang malaking ambag talaga namin is yung food security ng buong bansa eh. 'Di ba? I mean, Kapampangan, lalo na ang mga Minelenyo, we are very resilient eh. Nanggaling na kami sa
pagkalubog dahil sa lahar, pagkalubog dahil sa tubig, and then bird flu, swine flu, but still, 'di ba? Iba ang mga Kapampangan siguro, pero nakatayo pa rin kami at iniisip pa rin namin not just yung sarili namin, kung ano yung mako-contribute namin national. Opo. So, very positive kami doon. Samantala, sumangid na pa rin ni Kapigaga na kan Kingfish kel Karasiping probinsya, balaos pa mo rin ang pamagtindarang miyalong klase ng asan karing public market, Kalupa, Kingguagua. Agpang Kingfish vendor ay Rose Mariano, sisiguro ng daking karelang dealer of fresh la at safe la ring asan bayo Roconon. Okay naman po, tsaka bayo po naman mirasing kay Kenny lalong ding asan mi. Masumani batan keng kay, keng nabotas. Nakiman po kukuha ka rin ang baluming ati mo, ating oil spill ngayon eh. Paka-check mi naman po, yung asan mi. Ila po, eko po dapat kumarugaman niya li Kenny Guagua kasi po, pakasigurado mi na inke kami ngasan mga santing. Siniguro na muna man yung tinderang Ilota Umlas na alalang bakas ng oil spill din kayang tindang tilapia, uling Cecil Renie. Den ko kunan mi nga sanak, manibatan la kayong backyard. Si Sesendo rin. Ela manibatan kayong dagat. Wow, very safe na. Ing balik bayan ng Jane Quiros, may balik kay Pamo Manibat Angeles City bang makasaling fresh Emma at aliwapang asan Kingguagua. Kasi kasabihan niya kining Guagua, Reng Emma, ampong fresh fish. So, as of now siguro, uling reng pinsan ko taga Bataan la, actually Balanga, sinabi da okay pa naman ka nung sali. So from there, sabi ko, sige, kaya kapanti ko pa rin na saling asan. Magtiwala yan naman iniaalila mamisaliring fish vendor nung balurang delikado ini para karika parara. Siyempre, mumuna, importanteng health da rin tao. At pamisali mo la kung magkasakit la rin tao, di ba? Samantala, minuna na ng sinigurong Governor Dennis Delta Pineda at ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BIFAR Region 3 aligtas na rin seafood manibatan king probinsya. Ala pa mo rin kanong trace na ng oil spill Kenya at as of July 30, selyado na la rin leaks king mesabing oil spill. Ako, inke kayong talasuyo. Liana Kanilaw, ating pusong makabalin. Kay pumama ko, magbalik yung balen at balita.
Makatuto kayo pa rin king Balen at Balita. Nababahala raw ang mga kababaihan na nasa sektor ng pangisdaan oras na maipatupad ang fishing ban dahil sa nangyaring oil spill sa Bataan. Bukod kasi sa epekto nito sa hanap buhay, lilimitahan din daw ng ban ang supply ng mura at abot-kayang pagkain. Nananawagan man ng grupong Kaisaka sa gobyerno ng patas na investigasyon sa insidente. Narito po ang report. Doble dagok, ganito raw maituturing ng mga kababaihan na nasa sektor ng pangisdaan ang pagtaas ng langis mula sa lumubog na MT Terra Nova sa dagat ng Limay, Bataan. Partikular na pinangangambahan ng grupong Kaisaka at pagkakaisa ng mga samahan ng mangingisda o pangisda ang epekto ng posibleng pagpapatupad ng fishing ban. Sa presscon na ginanap sa Quezon City nitong Martes, July 30, sinabi ni Pangista Bataan Chairperson Edlin Rosales na magiging malaking hamon para sa mga ina kung magdedeklara ang gobyerno ng fishing ban. Kahit sabihin pa na may banta sa kalusugan ng isda, ang isang ina ay pipilitin na lamang na pagkasyahin ang kakapiranggot na budget. Mapipilitan pa rin na bumili ng isda dahil yun lamang yung kanyang kapasidad. Paano pa kaya kung 4 na buwan na wala kang mabibiling isda sa palengke dahil sa ipinagbawal? Giit pa ni Rosales, lampas sa hanap buhay ang epekto ng oil spill, kaya kinakailangan ng wastong aksyon para matugunan ang sangasangang problema na pwedeng idulot nito. Talagang hindi lamang 100,000 mangingisda ang apektado dito,
kundi maging yung mga pamilyang Pilipino na ang kaya lamang bilhin ay yung mga pagkain na bumula sa dagat. No? At alam natin na malaking bahagi at malaking porsyento ng populasyon natin ay yun lamang ang kayang bilhin at doon inaasa yung kanilang pagkain at nutrisyon sa huling dagat. Kaya sana sa pagkatapos ng presko na ito ay magkaroon agad ito ng positibong aksyon sa ating gobyerno at doon sa korporasyon na mayroong malaking responsibilidad sa pangyayaring ito doon sa Manila Bay. Dagdag pa ng grupong Kaisa Ka, maaari ring magkaroon ng mental health problems gaya ng stress, anxiety at depression ang mga kababaihan bunsod ng nakaambang pagkawala ng kanilang hanap buhay. Lalo't madalas daw hindi nabibigyan ng pansin ang kanilang hanay na nasa small-scale fishing industry. Pinangangambahan din ng grupo ang epekto nito sa kalusugan dahil ang exposure sa tubig na kontaminado ng langis ay maaaring magdulot ng iba't ibang sakit gaya ng pangangati ng balat, hirap sa paghinga at iba pang pangmatagalang karamdaman. Kaugnay nito na nawagan na ang chairperson ng Kaisa Ka na si Attorney Virgie Suarez na magkaroon ng matapat na investigasyon ang pamahalaan upang mapanagot ang may pagkukulang sa nangyaring insidente. Hindi na ba natuto ang gobyerno na ito dahil pangalawang oil spill na ito na nangyari sa administrasyon ni BBM? Yan, may investigasyon na ba? Ano na ang stage ng investigasyon na yan? Dahil kung walang investigasyon na mangyayari, how do we exact accountability? Matatandaang lumubog ang MT Terra Nova na may kargang 1.4 million liters ng industrial oil sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Carina noong July 25. Nitong July 28 sinabi ng Philippine Coast Guard na umabot na ang tumagas na langis sa municipal waters ng Hagonoy, Bulacan. As of July 30, nabawasan naman na raw ang oil sheen batay sa kanilang aerial inspection. Ang sheen ay ang makintab na bahagi ng water surface dulot ng langis. Paikot po ng ground zero. Napansin po namin talaga at even din po yung pong expert na taga-IDAC na halos wala na pong makitang oil sheen. We are not actually considering yung oil spill. Yung oil sheen, sir, ma'am, ay wala na po, halos. So, unnoticeable, very little amount na lang po talaga yung nakikita po natin. Though, dun po sa ground zero, may talaga pong makikita pa tayo na stretch ng oil sheen. Pero yung pong 2 to 4 kilometers na na-observe po kahapon, ngayon po is mga nasa less than kilometer na lang po, 1 kilometer. So, ganun na lang po siyang kaliit. Kasama si Karen Murillo, ako si Danica Gino para sa CLTV 36 News. Mag-iisang linggo matapos lumubog ang motor tanker Terra Nova sa Limay, Bataan na nagsanhi ng oil spill, nananawagan po ngayon ang Department of the Interior and Local Government o DILG Bataan sa publiko na mag-donate ng buhok, dayami at coconut husk para mapigilan na higit pang pagkalat ng langis sa karagatan. Batay po sa inilabas na advisory ng DILG Bataan, ang mga donasyon ng buhok, dayami at coconut husks ay gagawing oil booms na makatutulong sa pagsala ng langis mula sa tubig. Sinabi rin ng kagawaran na mahalaga ang bawat kontribusyon na makatutulong sa mabilis na pagresolba sa krisis. Dagdag pa nila, makipag-ugnayan lamang sa Environmental Resources Offices ng inyong bayan para sa mga detalye kung paano mag-donate. Kaugnay po nito, iba't ibang private groups at individual naman ang bumuo ng donation drives para makatulong sa krisis. Isa na rito ang Philippine Institute of Chemical Engineers, Bataan Chapter, na hinikayat ang mga miyembro nito na mag-donate ng mga alternatibong sorbent materials tulad ng buhok, chicken feathers, dayami at iba pa upang mabawasan ang masamang epekto ng pagtagas ng langis. Nananawagan din sa mga salon at barbershop sa Bulacan ang isang college instructor na si Jeffrey Lobos na mag-donate ng buhok para makatulong sa pag-alis ng oil spill. Noong Huwebes, July 25, matatandaan na tumaob sa 3.6 nautical miles o humigit kumulang 7 kilometro sa silangan ng Lamo Point sa Bataan ang MT Terra Nova na pagmamayari ng Shogun Ships Company Incorporated na may dalang higit 1 milyong litro ng industrial fuel oil.
ibang balita, nilinaw ng Bureau of Animal Industry o BAI na wala pa po silang natatanggap na opisyal na report tungkol sa umunoy bird flu outbreak sa Tarlac. Ayon ito sa kanilang inilabas na pahayag nitong Martes, July 30. Bukod dito, wala rin daw confirmed laboratory results na naiulat sa lugar. Noong December 2023 pa raw ang huling confirmed case sa probinsya. Dagdag ng BAI, ang kanilang Animal Diagnosis and Reference Laboratory o ADDRL ang tanging may otoridad na mag-detect at magkumpirma ng kung positibo nga ang kasong bird flu. Kung may ulat naman daw na kaso ay agad itong ipapaalam ng BAI sa publiko. Kayo po mama ko magbalik kayong Balen at balita.
Makatutukay pa rin kay Balen at Balita. Prioridad daw ng Police Regional Office 3 ang kapakanan at kaligtasan ng mga kabataan. Kaya naman sa muling pagbubukas ng mga paaralan sa huling linggo ng Hulyo, mas pinaigting daw ng kapulisan ang kanilang pagroronda sa mga lugar na madalas puntahan ng mga mag-aaral. Narito po ang report. Umabot sa higit 2.3 milyon na mag-aaral dito sa Central Luzon ang nagbalik eskwela simula nitong huling linggo ng Hulyo. Bunsod nito, mas pinaigting raw ng Police Regional Office 3 ang pagroronda sa mga bisinidad ng paaralan at mga lugar na madalas puntahan ng mga kabataan. Sa lahat po ng ating municipal police station, mga police provincial offices na magtalaga po ng dedicated na police personnel sa kada paaralan or eskwelahan. Sila po yung police sa paaralan. So, na-designate na po sila. Sa katunayan po, last week nagsisimula na po silang umiikot. Chine-check po yung mga ating paaralan, iba't ibang eskwelahan sa iba't ibang parte ng ating rehiyon. Ayon sa PRO Region 3, hindi bababa sa 1,000 uniformed personnel ang kanilang dinestino sa mga checkpoint at outpost para tiyakin ang kaligtasan ng mga estudyante. Sa ngayon po, deployed po sila. Kasi po parte po ng ating patrolling saka po ng police visibility ay puntahan po yung mga kada eskwelahan. Lalo ngayon po ay opening ng klase. Actually, last week may nag-open na po sa ibang parte. Ngayon po yung general opening ng ating school year. So lahat po ng ating kapulisan na dedicated o assigned po sa pulis ko sa paaralan ay nakadeploy po sila at binabantayan yung ating mga mag-aaral. Nagbigay naman ng paalala si Sembrano sa mga mag-aaral para manatiling ligtas at makaiwas sa mga masasamang loob. So sa lahat po ng mga estudyante, especially itong mga elementary, high school, wag po kayong sasama o makikipag-usap sa mga hindi nyo po kilala. Ang pagkakatiwalaan nyo lamang po ay ang inyong mga magulang o inyong relative o inyong sundo kung sakali po ay may susundo o kukuha po sa inyo. Wag po kayong maniniwala o kaya isasama sa sino man na hindi nyo po relative o kakilala. Diyan po kasi nagsisimula ang problema, especially sa ating mga kabataan. Karaniwang modus daw kasi ng mga kawatan ang pagpapanggap na kakilala sila ng kanilang mga binibiktima. Kung maranasan daw ito, huwag mag-aatubiling ipagbigay alam sa mga guro na sila naman daw dapat mag-report sa mga magulang o otoridad. Kung meron pong nagpapanggap na hindi nyo po kilala o kaya sinasabi na pinapakuha ka ng magulang mo sa amin o kaya sinusundo kita dahil ibinilin ka ng ate mo, kuya mo sa akin, huwag po kayong sasama. Kundi bagkos bumalik po kayo sa inyong teacher, sa inyong maestra, kung sino man po instructor ninyo, sabihan niyo po sila na hindi niyo po kilala yung sumusundo upang sila po yung tumawag sa inyong magulang o sa inyong relative para kayo ay sunduin ng inyong mga magulang. Yun po. Kasama si JM De Jesus, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Aprobado na po sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang panukalang batas na nagpapahintulot sa paggamit ng medical cannabis o marijuana para sa iba't ibang uri ng karamdaman. Nakakuha ng 177 affirmative votes, 9 na negative votes at 9 na abstentions ang House Bill 10439 o Access to Medical Cannabis Act sa ginanap na sesyon ng House of Representatives itong Martes, July 30. Sa ilalim ng panukala, mga kwalipikadong pasyente lamang umano ang pahihintulutang gumamit ng medical marijuana at maaari lamang itong makuha kung may prescription o reseta, gayon din ang supervision ng isang accredited physician. Batay po sa panukala, kabilang sa mga pwedeng gumamit ng medical marijuana
ang mga may cancer, multiple sclerosis, damage to nervous system of the spinal cord, epilepsy, human immunodeficiency virus o acquired immune deficiency syndrome, post-traumatic stress disorder, rheumatoid arthritis, terminal illness, at iba pang karamdaman na pwedeng tukuyin ng Department of Health. Habang nakasaad naman sa panukala na bawal ang mga sumusunod na gawain: importation, cultivation, manufacture, storage at distribution ng medical cannabis at mga derivative products nito na walang permit. Pagbebenta o pangangalakal ng medical cannabis sa mga pasyente, doktor, drugstores, ospital at clinics, dispensaries at iba pang medical facility nang walang lisensya o accreditation. Pagtatanim at pagpapatubo nito para sa pananaliksik ng walang pahintulot. Prescription and administration ng medical cannabis mula sa non-accredited physician. Prescription and administration ng medical cannabis ng higit sa 1 taon mula sa isang accredited physician. Paggamit ng medical cannabis na walang prescription o reseta at paggamit nito ng lampas sa iniresetang dosage oras na may sa batas ito, itatatag po ang isang Medical Cannabis Office o MCO sa ilalim ng Department of Health. Ito ay upang matiyak ang proseso sa pag-issue ng reseta para sa medical cannabis at masiguro na mayroon itong clearance mula sa Dangerous Drugs Board. Responsable din ito sa pagtiyak na hindi maabuso ang paggamit ng medical cannabis at gagamitin lamang ito sa layuning pangkalusugan. Sa iba pang balita, kabilang daw sa mga pangunahing sanhi ng matinding pagbaha sa Metro Manila at mga karatig na lalawigan ang sandamakmak ng mga basura sa mga daluyan ng tubig. Ayon po sa Department of Public Works and Highways, nawawala ng silbi ang mga flood control projects dahil tinatoyan ito ng bahay ng mga informal settlers. Magbabalita si Paulo G. Santos. Nakita naman po siguro natin yung mga basura na dala ng bagyo at ganoon din po yung mga itinatapon po ng ating mga kababayan na mga napinsalang gamit sa atin din po mga pumping stations. Napakarami po ng nahihigop na basura. Sabi nga po ni Sec Manny, pag inipon mo daw yung mga basura na iba't ibang klase, makakapagpatayo ka ng bahay, furnish pa. Ito ang diretsahang sinabi ni Metro Manila Development Authority Acting Chairman Attorney Romando Artes sa isinagawang press briefing sa Malacanang nitong Martes, July 30. Git ng opisyal, malaking salik ang hindi wastong pagtatapon ng basura kung bakit ganun na lamang kalala ang pagbaha sa Metro Manila at mga karatig lugar sa pananalasa ng Bagyong Karina na sinabayan pa ng habagat. Paliwanag naman ni Secretary Manuel Bonoan ng Department of Public Works and Highways, hindi nagiging epektibo ang mga flood control projects dahil na rin bumabara ang mga basura sa mga waterways, gaya ng mga estero at river tributaries. Madalas din daw itong tayuan ng bahay ng mga informal settlers. This is a social factor like yung mga informal settlers that are staying in the waterways, yung mga ganon. And these are the most vulnerable people also that need to be addressed. Hindi na rin bago ang usaping ito sa mga big-ticket infrastructure projects ng pamahalaan dito sa Central Luzon sa mga naging unang panayam ng CLTV 36 News sa hepe ng DPWH Unified Project Management Office Flood Control Management Cluster na si Engineer Jerry Fano. Accountability ng mga lokal na pamahalaan ang pagbabantay sa mga nakumpleto at na-turnover ng proyekto para pigilan ang pagbaha. Kada proyekto po na aming tinatapos, ito po ay aming tina-turn over sa LGU na para sila na po ang magkaroon ng ownership, responsibility to maintain and of course to police yung area. Napansin po namin sa Pampanga,
After the project, ito po napansin nyo merong low water channel, ordinaryong flow dito dumadaan ng tubig. And then there is a high water channel, room for the river, na which is part of the river. Para pag tumaas ng tubig baha, aabot dito, safe pa rin with the dike. Unfortunately, over the years, napansin namin, this high water channel, since open space siya, inalaw ng mga LGU na tirahan ng napakaraming mga ISF. Paliwanag ni Fano, kailangang magkaroon ng political will ang mga namamahala sa lokal na pamahalaan upang tuluyang mapigilan ang pagtatayo ng mga illegal na istruktura sa mga daluyan ng tubig at iba pang no-build zone. So ano nangyari doon? This same ISF na inalaw ng LGU, ito po ay kailangan natin protektahan again. And when there is flooding, sila po yung unang tinatamaan. And they're the same group na kailangan natin i-relocate, bring out of harm's way, and dapat po sa ganitong klase ng proyekto that the LGU will come out with a ordinance na hindi po pwedeng tirahan itong mga high water channel. Batay sa datos ng United Nations Habitat, hindi bababa sa 3.7 million ang bilang ng mga informal settlers sa buong bansa. Higit kalahating milyon dito ang naninirahan sa mga slum at high-risk area sa Metro Manila. Samantala, ang pagsasaayos ng mga baradong drainage system at ang balawakang cleanup drive ang kagyat na tugon daw ng DPWH at MMDA sa pagbaha. Sa kabila nito, iginit naman ni Bunoan ang halaga ng pagkakaroon ng long-term solution gaya ng pagtatayo ng mga dam. Ang kwan po natin dito is we need to implement other dams on top of the Wawa Dam para ma-store natin yung mga floodwaters coming from the watershed area of the Sierra Madre. Batay sa datos ng DPWH, aabot sa 5,000 ang bilang ng mga flood control projects ng gobyerno sa buong bansa mula taong 2022 hanggang taong 2024. Higit 2,400 pa lamang dito ang nakukumpleto. Makikita rin sa datos na pinakamarami umanong proyekto dito sa Central Luzon na nakatuon sa river system ng rehiyon. Ako si Paulo G. Santos para sa CLTV 36 News. Inilagay sa yellow alert status ang Luzon Grid ngayong Miyerkules, July 31. Nagsimula po ito mula kaninang alas 2 ng hapon at magtatagal hanggang alas 10 ng gabi. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, 5 power plants ang gumagana gamit lamang ang derated capacities kaya 3,017.9 megawatts ang unavailable sa grid. Bunsod ito ng pagpalya ng operasyon ng Suwal U2 at pagbaba ng GNPD U2 dahil sa posibleng boiler tube leak sa mga ito. Kabalayan, may sarala po ring mialawang dalan king Angeles City, pauli na ning konstruksyon kareng kanal king syudad. Pituya pong phase in construction, amiras hanggang December 31, 2024. Aray nila po ring lugar at petsa misara, kabang gagawan depo iti phase 1, total closure po king Melba Street to Angelito Street ing Barangay Balibago, amig umpisa niyang July 22 at mayari king August 6. Phase 2 naman, one-lane closure naman po king Angelito Street to Pulong Maragol Arc, mag-umpisa king August 7 to 27. King Phase 3, total closure mo naman po king Melba Street to Quezon Street, mag-umpisa August 28 hanggang September 24. King Phase 4, total closure king Quezon Street to Cavite Street from September 25 po yan hanggang October 29. Phase 5, total closure king Cavite Street to Batangas Street, mag-umpisa October 30 hanggang naman pong November 19. At king Phase 6, one-lane closure from Batangas Street to MacArthur Street, mag-umpisa November 20 hanggang December 10. At ing tatawli po, Phase 7, one-lane closure king Batangas Street to MacArthur Street, mag-umpisa king December 11 at mayari king December 31, 2024. Samantala, mayari na po ang Paris 2024 Olympic journey ng Filipino-Canadian swimmer ay Kayla Sanchez. Sinikayari ng may clock in 52.21 seconds king semifinals ng women's 100-meter freestyle competition na merapat king Paris sa Defense Arena. Ganingalon ng Miyerkules, July 30 Philippine time.
Kalabing limaya po Sanchez karing 16 competitors at deng rank 1 to 8 mo ring make advance king finals. Bisaman may kapanuling medalya, may kagawa naman pong record, uling niya ing pormerong Pilipina miras king semis na ning Olympic swimming. May kapagset yan namang best Philippine record of 53.67 seconds king preliminary hit. Bayo kayang Olympic spotlight uling na represent na nepo ning bangsang Canada niyang Tokyo 2020 Olympics. Nung rin menikwayang silver ang pang bronze medal. Banwang 2022, anyang may desisyon niyang lumipat kaya di Pilipinas bang irepresenta yung kakatamong bangsa. Ating kayang debut game in Asian Games 2023, nung rin kaya may qualify pa rin para po king marapat a Paris Olympics. May bayat niya po Singapore Sanchez dapat tubo yung syudad mabalakad ng kayang pengari. Kaya meto nga interview na kiyang ABS-CBN, sinabi na ning 23 years old na swimmer, pasalamat niya karang Pilipino, amimye suporta king kayang kampanya king Paris Olympics. Proud na naman ay museo mabalakad king kaya katamong kabalen. Mayakit king pose ning virtual museum ang maski na pa Emirates king final si Sanchez, winner niya kano ini para karela. Kaya may Sanchez karing 20 tadong atletang Pilipino ang magrepresenta king kaya katamong bangsa king Paris 2024 Olympics. Amin po din ni Margo la balitang kinalap ng kaya katamong newsim. Para kang alwa pang update, like and follow yun lamang po rin kaya kaming social media pages. King lagyo na po ning mabilog si LTV 36 News and Current Affairs. Ako po kaya kayong talasuyo Jennifer Salenga, ating puso makabalan.